Ngayong gabi ganda ng mga isunan. Una sa pasalamatan ng Diyos na din siya ay nagbantay sa dalawang kinabuhi. Sa tibok simana, bisan sa nagkakulian ng mga problema, nagkadaiyan ng mga trabaho, apan ang iyang manurunda o kini, kapuyi sa mga timang-bisan ng mga pagkasasala. Siya nag-auban at nagkabantay sa mga kisa. Salamat sa among awit. Among awit mga minsay sa diba Batanon, ikot na kay ka ng minsay alang sa kusunan. Ngayon siya, pagtuo ni ko. Wa ko pagtuo nga kay isuunan na niyang awiton, mahimo kong minsan nilang hapon mo rin, sumbay kong minsan. Hindi ngayon pagtuan na, sabi mo magsadili niyo yung kinagtuon ako ni ato lang mamalandungon. Mamalandungon dito sa pagkinamit Kristo, anong samtang kita nagpapaabot sa iyang pag-anong tilain. Matod pa ni Brother Raon, atong himong istorya na lang ka. Bahin mo panasik sa mga isa. Kaya kung wala makaisunan mga teksto sa Biblia na importante kayo na memorize na naman ni Elden Jerry. Unsa diha? Kaning teksto itong gigamit, puro sa nila balik-balik. Apan ato lang pagbahin o ato lang magpalandong na kini makahimos magpalit ng anong sa pagitan ko pala makisunan sa kukumbikan ni ang dinag mo sa pagkasawa. Pag-inis na, iwat na. Ingon na yun siya na maghikay pa mo kung na lang naman sisil. Sa nagpakawa kagbata ko na naranig yun, iyahay tagkaluwasan. Kaya ako di magkun sa inyo na wala na ng pasawa. Sa tapulan, ikaw maning pala pinamukunuan. Pagkatapulan mo, basta na sa inyo. Akong ginasisil, ito sil, ginatong pasunod ninyo. Iyahay tagkaluwasan. Di ko makadaan nyo, di ko makadaan sa kuha. Ang ato nga diin, hindi na kinapos sa panahon, ang ato ang pagkinasigay. Sa dayon nila kong gawa, kung na ako sa gawa, singingon ko naman ko. Ang itubong sa pasawa ay nung siya basintas, kunin mo yung mensahe. Kaya ka na rin magmahatag ko rin o ka ng silinisis, sa dito pa sa maglingkod. Magsige na ng kilo sa pagitas ananak, o hindi ka gumigamit na magtaas o kung hisgot o di na, mamalano ka ito, bubo lang yung teksto. Ngayon kini kung bubo ang teksto, matod pa nila, ang taas mo ay sinultian, makatandog na sa liburanan. Kaya magsige na kilisong-iso, o parang sa panihapon, igutom na yun po. Apan kung bubo na sa mga kaliksuunan, ibon yung mahinumduman. Di na kung ngalimtan ang sinasakang may dito ng tampong sinbisi sa una. Sa una ko parang magkatawa yun po. Ang iwalay ni Pastor Diaz, isa na yung teksto. Tumutok mo ka na ako. Huwag kayo makabantay, hingabot ng alauna, nagsukod, alas 11:15, hingabot ng alauna. Kung huwag ang galing ng teksto, isa na yung balik-balik. Tumutok mo ka na ako. Pero hingabot kini, o alauna. Hindi ka ganoon na mag-hisgot at usaran ng teksto, makinig na teksto, kumul sa tayo na ako. Grabe na dinig kumul. Pero dako ka na importante, samtang kita nagpaabot sa iyang pag-anhi. Naghahanap ko rin ang teksto, makikisunan sa mga ko ako ng basahon, makapaparado ko, unsang ako sa pagkatao. O samtang ato ng pamarando mo rin kaploon, atong pamarando mo, kung unsang kita, samtang kita nagpaabot sa iyang pag-anhi. Magkaino bahata na siguro yun eh. Sabihin ko ako sa basahon, ayaw siya, makita niya sa Roma Kapitulo 14, versikulo 8. Ngayon siya, kung kita mabuhi kita alang sa Ginoo. Kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Kung mabuhi o manggaling kita o mamatay, iya kita sa Ginoo. Manong, lupa pulo. Langit no, kung hanang ang tagiya sa aming dinamuhi. Samtang yung malalo na yung teksto, makakaisunan. Ablihi ang mga kasing-kasing ko ang sarabutan. Ngadin kanya ang ikapligat sa pagkinamuhi, samtang kinagapaabot sa pag-ano. Daghan ay pagsunay sa pagmamahal ng Ginoo. Apat ang hangin na Ginoo at hindi gusto ng pagtun. Magkakapag ka na mo, magaling sa pagtuog, hindi mo namang gabayan, samtang pinag-awot. Ang isalik ang tanan, kaya sa pagtubag sa nalang sa sanay. Nag-ingon siya, nagsunan una, ingon siya, kung mabuhi kita alang sa Ginoo. Sa ato ang tanan din kita nakabuok, nakapaniguro ang tagiyan sa Ginoo. Ato ba ka siguro din na? Ngayon kung magsimba ka rin kagabion, iyan na dyan po si Ginoo.
Di na ako malimtan mga kaigsunan o kaguan. Ato nang nasinapi kaya nga kanami. So gilanon sa Apostol Pedro. Samtang si Pedro makilangilan sa nasa cross sila nagkabulang na. Kadibulan. Apan sa nalakuan si Pedro samtang sa ilansang sa cross. Ang tignan. Ayaw kong ilansang. Napkastalo ko nito tuwaron ko balikon. Ang paglansa alam na. Iyan ibali ang pag-ato ni Kiristus na para sa iya ang ipalabuan. Ibali siya nagilansang sa cross. Nagpakamatay siya ingon na niya. Matod pa niya, siguro na niya ang tinakbigay. Si Apostol Pablo sa samtang siya ginakop, pirmero una sa manulutos. Apan sa ginakop na siya makaigsuunan, gidatol ang atsa sa iyang liog. Sa gidatol lang siya ng atsa siya liog, di pa na siya nakailang ka ba na ani? Isyo ba ito walay kailhan, katulid sa dalang sa Damasco. Sa gitigpas sa mag-isyo ng iyan liog matutulog. Basta wala kang matutol. Sa dayo ng tigbas ninyo siya natapos ko na ang himba. Ugikan ka kung ikatagana kung kinabuhin dahil. Sa ato kawang isang tabuhin mata, makasaat ang kita. Ato pa kang siguro, kading kitagana sa Diyos ang kinabuhin dahil talaga. Kung kita makamatay, ato pa kang siguro makaigsunan. Samtang ka makamatay, makasiguro baka sa kinabuhin dahil. Makaiyon ba kita na ako namatay o mamatay na ako pero siniguro akong kinabuhin dahil. At umiyaking bulan ang igsunan ako na i-screen ka gawin. Samtang lain yung paminaw. Panganuman ang kasimana na rin sa balay. Pagkalain ang paminaw. Ingon dahil siya akong sa asawa, ingon siya nga atong kaon si Plaza. Paangkuhan na. Ingo ayaw lang. Si Jiri. Ingo ayaw lagi. Ingon siya, si Raul. Ingo nga, kamu din di ko makampo. Ako sa tingnan. Sa naglaan yung iba, sila na natulog na sila kimbangon. Sa pagbangon ako yung iklim ng Ginoo kung imo na kong patyon. Imo na kong buhaon. Huwag yun na yung problema sa kuha. Pasalamatan ka na. Pero ang akong gihangyo nimo sa daghan kong mga sala gawa na ako inyong dumi. O mga sala ka nangagi, pasaylo ako. Nga dinigbalik nimo, pagbalik nimo muna yung umubang. Ako nang iako kasanan, pero kung ugaling may panahon pa, tubuti nga niya, magkinabot ko makapaabot sa imo, mandang siya sa pareho. Ingon ba kami na mga naingon siya nga, kung mabuhi kita alang sa Ginoo. Kung mamatay ang balik kita, mamatay iya sa Ginoo. Ato ko kung siguro, samtang ta na kinabuhi Kristohanon, na kung mamamatay ka, iya dito sa Ginoo. Ang atong kinabuhi, wa, ito na yung maglimit kung ano sa wa ta magkabalo kay magpaladagan kinabuhi, bukod kamatayo. Wa ta magulong asa ka maksis kamatayo. Nami silingan mga igsuunan. Guillermo Quezon. Sa iyang mga bata, mga igsuunan, sabi sa Yuka, kanang iya yung igis, manmayang sige, isa na unsa naman mo. Ang atong panahon kong gamay na kaiwa yung tamakabalo. Kung unsa akong kinabuhi. Ang ako animihan yung inyo, nga mo balik ko pangalagan. Minto ba kung yung sa kabatang kamagulanan si Leroy at anak karumoy, magkwarta lang ko na ihaw. Mutong ingon si Leroy, ay manay Ginoo, ikaw siguro nyo ito ka. Ingon pa ni Guillermo, luwi ko muna yung katanungan, di yun ka magkita sa lahat. Isang panahon na lang makaigsunan samtang sa gidala sa iyang mga kauban mga silingan mga Adventista sa namalsa sila o palakata. Kaya dito kung wala na tanong, wala na ani, magbalsa o palakata. Samtang sila nagbalsa o palakata makaigsunan, distansya kamay. Ilang itawag na, anak ato na ka. Isa pang kuwat sa pag-utrog tawag mga kaigsunan, huwag mo tingong. Ay, masik, nung gert mo ang yapon. Kitawag ko nga lagi ato. Pag-ato naman sa nan, nagluhod, nga nagpupod sa kahoy, patay. Matod pa ni Juan, Lolo Ramos, ingon siya nagtuod yung po. Nga sinuhihir mo, siniguro ang kalwasan. Sa atong pagkinabulog sa kung asa tayo utang, atong sinisiguro ang kinabunday ng kalwasan. Iyang ang nasino. Sa nagluya si Lito, makaigsunan, Lito tubo. Ako na nilang nagduman. Mali na kamalimutan iyan sa bilang niya. Samtang sa nagluya, naggrabe na siya. Giduawan sa makaigsunan. Pagduawan to, grabe yun si Lito.
Pero sa wala pa din silang matay, iyan ikapos upang matugman niya pang magkita na sa langit. Unsa ka itong pagkinabuhin Kristohanon? Samtang ka nagpapilit ninyo taan ang lagad ng itong Kristo. Ato kami siguro mag-asawa magkita na sa langit. Ang atong mga anak sa kabahin ng kaisunan, problema kayo. Ganito problema. Mga bata na ako makaisunan. Kining tulog. Wa ako magsabaw kung sila nisnesin sa kinabuhi. Kauban sa asawa. Di ko makasiguro. Kung unsa ka nga talagang magkita bang katungod ang pangalan sa hay. Kung sa igay masabado. Hap, di rin yun. Muna itong pagkinabuhi sa samtang sa nagkapabot sa Kristo. Ato yung siguro on. Matod pa sa Roma, Kapitulo 14, versikulo 8, ingon siya. Kung mamatay mo kita, mamatay kita iya Ginoo. Kung mabuhi kita, mabuhi siya Ginoo. Akong ibang hinaot, maning kalimutan na kung unsa ito ang iyan. Kanang lagi kita na sa Diyos. Atong masiguro maiyan ito Ginoo. Akong ibang hinaot na ito din.